Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga Pugsit. Alas 7 ng umaga sa araw ng Biyernes Santo. April na ba yun? Oh, April 8? Ha? April 8. Ito mga Pugsit ang dating pinaka bisuan na gaya sa PCI. Wala na, ito ngayon mga Pugsit, karnival na, karnival. Lagyan ng ano, karnival. Dito kami ngayon sa Eriga dahil wala kaming biyahe ngayon. Dito kami napabiyahe. Bukas pa kami ng hapon, Sabado, pa Manila. Ito, napasya lang kami dito. Punta kami ng palengke, mamalengke kami. Mga kasamang driver. Ayan na, Pugsit, ang dating Grahe terminal sa Piltranco dito sa Eriga City, Camarines Sur. Yan yung Mount Eriga. Dapat kami palagi Pugsit na tayo. Ops Arkadio. Shout out sa mga taga-Eriga at taga-Buhi, Camarines. Lahat ng mga taga-Bicolano, mga Pugsit. Good morning sa inyo lahat. Eriga Central School. Pupunta na tayo, mamalengke mga Pugsit, mamalengke tayo. Kasi ano tayo, yung magluto-luto tayo dito sa Grahe. Mga driver ng Piltranco. Namin doon, nalutaw kami. Yan, kasama ko si dating kampiyon. Oo nga. Shout out sa Packers. Ito, may Pugsit ito. Ito rin yung Gaisano Capital Eriga. Naglalakad kami, papunta kami ng palengke. Pugsit na tayo. Ayan o. Shout out sa mga taga Nabua. Si Junen Urias sa Market Nabua. Good morning mga Pugsit. Ito kami, pupunta kami palengke. Magluto kami dito sa Grahe. Ayan mga Pugsit, dito na sa sentro ng Eriga. Pupunta tayong palengke. Eriga Maternity House. Crispin Kilaton, kay Morante, saka kay Jamin, saka kay Bingil. Ayan si Manny dito, magpapasita. Shout out sa pamilya ni Kilaton,
Si Jocelyn Kilaton. Ito may pergol dito. Malayo rin itong nilalakad namin para mapawisan tayo pugsit tayo. Mauna tayo mga ugat, pingko pugsit. Tayo, pugsit. One way dito pugsit, one way. Kaya bawal wag sa lubong dyan. Ayan o. Yan yung ano nila dito. Mamasyal tayo to, may kapugsit, mamasyal. Ito, one way to dito po siya. Mga one way dito. Erika. One way yan to dito. Ito. Oh. Ikaw naman magawak. Ikaw niyo mo lang. Walinan. Bigs. Pugsit. Pugsit na. Pugsit na tayo. Ito na ang palengke dito, may kapugsit. Susuot tayo dito sa palengke. Sa mga pamilihan. Yan o. Daming ginto. Bili na kayo ginto. Pugsit. Ha? Okay, mga Bisaya kami. Dito lang kami napadpad. Ha? Sa Bye-Bye City. Bye-bye. Yeah, Bisaya kayo pugsit o. Naor mo ka? Hindi. Kapapakan ng tindi. Pero marunong ka lang mag-Bisaya. Driver ng filtrang ko to. Kapangpangan, marunong ka mag-Bisaya. Lagi 5 katuwig dito. 5 kilometer dito. 5. Tama, malingki pa may. Hey. Pugsit na tayong. Asan na sila? Pugsit. Dumiritso. Paloob pa lang paligid dito, may kabusit paloob. Hala. Nawala na sila. Dito, pumasok yan dito.
Dito pumasok. Dito yung mga pamilihan ng mga ulam eh. Ayan oh. Ito yung pamilihan dito gusto na pang-ulam. Nakatagpo kami ng marunong Bisaya, may kubusit, taga Kapampangan. Kahit sa lugar pala may Bisaya. Ano na? Nakita mo na? Ay, dito pala. Ano kay shout out kay Miguel Kubusit. Ha? Ano, anak lang. Pinoy Bus Driver TV. Sa Piltrang ko ako, driver. Malingki kami. Si Mika Kubusit, taga Irga. Anong pangalan mo, Mika? Lin. Manonood ka ng video? Nagbablog ka rin dati? Hindi. Sige. Panoorin mo lang ha. Pinoy. Ayaw mo ng like, subscribe. Pwede rin. Like, subscribe. Pinoy Bus Driver TV. Mamalingki kami kay nalaluto kami dito eh. Sabado pa ang biyahe namin. Mga driver kami lahat. Saan ang biyahe niyo? Manila. Manila. Tapos Iriga. Oy! Yes, subscribe natin oh. Yati ha? Kuan. Late ang biyahe namin sila Davao, Manila. Napadpad lang kami dito kay maraming pasahero eh. Ha? Ay, dati nga tikiting sa Piltrang ko. Ay, tikiting pala to dito sa Iriga, sa Piltrang ko. Kaya pala eh. Hindi namin kilala mo yung kubugsit. Sir Gabi. Sir Gabi. Ba't hindi ka ng ticket ngayon? Sa bagay. Maganda na ang ano mo dito. Asawa mo siya? Yan. Subscribe natin yung kubugsit ha? Ano? Ito yung mga tinalo. Sige, bye-bye. Miko! Manulingki kami. Yan. Subscribe natin yung kubugsit ha? Iriga City. Asan na sila? Ayun. Mahirap pa ito mamili si Juan. Si Murante. Yan, 200 po ako. Tihikan mamili ito ng ulam eh. Ito, 120 oh. Anong pangalan isda to? Karpa. Sa tabang ito, tabang. Yan, karpa may kubugsit to. Laki. Tabang yan, tabang. Yun, sa tabang din yan. Ito, tabang din naman to eh. Puro yan, Ayan tabang. ba yan? Oo. Tabang din yan. Hello. Yan si Crispin Kilaton. Dala na ako sa LBC. Padala mo na sa Doon, may malaki. Doon ang pinakamalaki. Tagbina. Ano? Tagbina ito yung kubugsit. Tagbina, Surigao. Shout out sa mga tagbina may kubugsit. Ito, ang laki oh. Grabe, laki kubugsit na yun. 140. 140 ang kilo? Daluto na lang yan, daluto. 140 ang kilo? Hindi yan. Ayaw ko magkano. Magkano? Magkano itong 120 ang isang kilo. ilang kilo kaya ito? Mura na. Siyam. 1,080, 1,000. Hanggang bukas na yan. Ulamin natin. Eh, yung ano? Ano ba yung klase? Ano? Tapang. Timbang ba? Yan na. Titimbang. Ilang kilo yan? Suspat. Kita. Tatlot kalahati. Tatlo kalahati. Ano? 700. Magkano pa kilo yan? 200. 200? Pwede yan. Hanggang bukas yan. Na ulam. 700 na lang. Hanggang bukas na ulam. Ano, linisan ko na? Oo, bilisan mo. Linisan mo. Pihikan ito mamili ng ulam eh. Thailand na linis. Ito, sa tabang dito. Tabang din yan.
Maya-maya sa tabang. Big head. Ah, may mayas tabang. Yan ang galit. Parang Saan ito nahuli? Doon sa may... Kwan? Alaga din yan. Ha? Aalaga din? Nakala ko doon sa lake. Oo. Mga alaga pala to. Ito, hindi. Huwag mo lang alisin yung mga ano. Sarap yan. Ay, ibig sabihin, yung inaano ka sa aquarium, nakakain nga pala yan, yung nilaalaga mo. Kaamoy ng bisong. Shout out sa Akong cellphone. may-ari ng nagtitinda dito may busit sa palengke. Yan, Migo, naka-YouTube to Migo ha? Ano ba yan? Ano ba yan? Ay, mas tilapia oh. Sabihin mo na ha. Hindi pala nakain si dating kampiyon nito may busit. Ha? Hindi nakain ng karpa. Ikaw. Focus mo doon para na... Ako, wala akong pili. Oo, kawan na tagpuan. Patay tayo dyan. Burahin ang YouTube yan. Yan o. Yan, kasama namin dito. At si Crispin Claton. Si Morante, saka si Bingil. Kung sino tayong. Ito naman si Jamin. Si Madrid, dating kapit tayo. Talsikan tayo. Ito na. Huwag mong itapon ang ano Migo. Ang bito ka ba? Ang guhit yan. Guhitan mo dyan. Nasa guhit doon. Bila. Tanggalin ko. Ito. Basta yan sa tiyan, ganyan. Tapos sa kabila, ganyan. Tanggalin ito. Kakahiwain ko. May ano pa bisit itlog. Tingnan natin ang laman loob niya. Bigat. May ano rin yan? Itlog yan? Itlog? Nandun pa pala sa looban-looban. Kaya ka lagyan ng tiyan niya, buntis pala yan. Oo, sarap man yan. Sarap ng tigan ito. Vitamin man yan. Kilawin nga yan. Oo. Tanggal mo kayong kabila ko yan. Migo. Para ilaw namin yan. Ito, kilo. Ha? Nabawal. Pila may patak-patak. Pila may patak-patak wala. Balik ko ba sa suban niya dito? Kita ko na ito na yan. Patak-patak kami Migo. Patak-patak. Patak-patak tayo sa expenses dito sa pangulam. Sa kabigas. Sila dito pa na niya. Ha? Sila pa. Ayan sila. Pila man ang tilapia niya? 140. Oo, 150. Ayaw kasi kumain ng lapula ano to. Hello. Yung karpa tong dalawa. Nagbukod sila. Tilapia yung kanila. Tamak din naman taon niya. Ano yung bibiyahe niya? Wala biyahe. Ayaw pa pa. Biyahe man taon. Biyahe man taon. Magdabaw. Putulin ko na ulo. Oo. Kunin ko lang yung blue.
Kaya ako na maglinis. Mas na daw. Alisin mo yung buwan. Ano, putol-putulin mo lang yan. Daun pa man. Daun pa man tayo. Yan ang laman loob niya. Ano, slice? Ano yung gata? Gata. Sobrang laki ng ano. Papa. Hindi, yung kutsilyo. Palit lang kasi kutsilyo. Maliit lang kailangan dyan. Okay ba yan? Sakit kayo ba? Pero kung dito sakit. Sa iwa. Balbas na. Yan namin ubusit. Oh, biyakin mo yung ulo, biyakin lang pan. 100. Oh, 200 daw sa akin. 400 may duha. Sa, Oh. ano siya? Oh. Tingnan mo yung pira ko kung mayroon. 400 may duha. Hindi lang ang pira ko may kubog sa to. Malit mo to. 300 ang kilo namin nito. Ha? 300 ang kilo. Ganito? Pag puro itlog lang. Ah, pag puro itlog lang, medyo mahal. Ganun ba? Hindi yan binibinta daw. Mahal pala may kubusit pag puro itlog lang. 100 mother. Ani mother. Bugas tayo. Sila ko lang na. Bugas pa. 100 pa na yun. Yan, patak-patak kami may kubusit. Oh, patak-patak. 100 pa niya ako na koleksyon. Oh, 100 sa 200 ko, 700. Walang pagkakon. Eh, 200 man ko. Patak-patak kami. Kubusit rin. Ito lang yun. Bumagin na dito. Apa, may nakatawa. Asan ang dalawa? Yan, dalawa. Tilapia. Ibawas mo lang sa akin dyan. Tilapia, tilapia. Nagpatak din ako dito. Magpatak din ako dyan. Ayun, sige na, ayun na. Ibawas mo lang dito. Ano ha? 200 din ako dito. Mapapalamahan. Yan, 100. Asan na? Ayan ang pira ni Crispin. Ayaw. Ni Kilaton. Aba. Oh. Tanaw ka ba sa Punong. mga pirmiyana? Oh. Oh, punong-puno ang wallet. Pag sila tayong. Grabe pala talaga ang pera ni... Grabe pala talaga to. Eh, bagong sahod eh. Iba talaga pag walang asawa, no? Iba talaga pag nagsahod yung mga taga Nakalay pasawa ko dyan. biyaheng Davao. Malaki-laki ang sahod pag biyaheng Davao. Lagi nanonood yan. Malayo kasi yun. Ay, 7 days siyang balikan. Oh. Kaya babay na. habang magbibiyahe, may isa na sahod. Kuya sa ano? Yan, si Miko. Pinoy Bus Driver TV. Pinoy Bus Driver TV, Miko. Bye-bye, Miko Puset. Tara tayo, balik na tayo sa grahe. Ah, sige. Hindi, meron dyan. Magic sarap. Magic sarap. Yan, magic sarap oh. Oh, bili na kayo sa ating dito, ating subscriber natin yan, Miko Puset. Pak lang, pak.
Kaya pati sa baba, may tinda may kubos ito. Asa na sila? Ano pala? Ngayon bukas yan? Sige, Bigo. Salamat. Mamaya, panoorin nyo to. Ayan, Bigo Puset. Dito na kami sa garahe. Nag-tricycle lang kami pauwi kasi para makaluto na agad. Kaya nagutom na si Bigo Puset. Ayan ang ating driver. Subscribe ka, Pinoy Bus Taga Erika City. Salamat, Bigo. Ayan, dito na tayo sa garahe, Bigo Puset. Ayan o. Punong-puno yung garahe natin dito. Pog si Tateng. Nag-tricycle na tayo pauwi para makaluto agad kaya gutom na. Kanya-kanyang lutuan nito, Bigo Puset. Dito may lutuan din sila. Diyan kayo magluto sa bus? Sa kusina? Maluwag doon? Yun o. Dito rin kayo magluluto? Dito lang, okay. Hindi kayo doon sa kusina? Pug si Tateng. Di na kay Kuan man. Di man makaunta itong karpa. Ayaw na kumain ng karpa eh. Kaya dito rin sila magluto. Ito yung garahe natin dito, Bigo Puset. Ano ginawa dyan? Yan yung lutuan dito, Bigo Puset, lutuan. Yan si Pading Glenn. Nag-iinit na, Bigo Puset. Ay, saing. Sain na. Tateng. Rubais. Kuan. Huwag ka na nagbili ka ng ulam nyo? Wala pa man. Wala, may ulam na doon. Karpa. May tama, may kamyas dyan. Oo, saka yung dalawa nagpaiba man. Ayaw kumain ng karpa. Tilapia ang binili nila. Si Amin. Pumisi Tateng.